Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin mong pag-uusapan ang tungkol dito sa top 6 na XRP price predictions. Yan, mga XRP price predictions po yan mula sa mga kilalang entities or mga magagaling na crypto experts. At ito po ay mga top 6 XRP predictions kung ano ang magiging presyo ni XRP pagkatapos po ng Bitcoin Halving event. Kaya yan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. XRP price predictions after the Bitcoin Halving event. Ayan, naganap na po kahapon ang Bitcoin Halving event na inaasahan or inaabangan ng buong crypto community. Kaya ayan, ano nga ba ang magiging impact nito kay XRP? Ano nga ba ang kanyang magiging presyo dulot ng Bitcoin Halving event na ito? Kaya yan po ang ating aalamin base sa mga predictions, mga top 6 predictions ng mga kilalang tao or mga kilalang mga entities dito. At ayan, sabi rito, ito yung unang-una, Crypto Analyst Leb evaluated XRP's price movements on a 2-week time frame looking to project its future direction. Kaya ayan, ang unang-unang crypto analyst po natin dito ay si Leb, kung saan ay kanya pong inanalyze ang mga yan, yung paggalaw sa presyo ni XRP sa kanyang 2-week time frame. Kaya ayan, para makita yung kanyang yung posibleng magiging galaw na XRP sa hinaharap. The analyst noted that XRP could breach its latest all-time high, eventually hitting $3.84 before or right after the halving. Kaya yan naman po yung kanyang naging future price projection dito kay XRP. Itong si crypto analyst Leb na ito. Ayon po sa kanya ay tatagusin daw po ng presyo ni XRP ang kanyang latest na all-time high na presyo. Ayan, kaya patatamaan po niya ang $3.84 bago or pagkatapos ng Bitcoin Halving event. Ayan, pero hindi po nangyari yung kanyang bago. Siguro ay malamang ay pagkatapos ng halving event. Kaya yan po. Yan po ang prediction ni crypto analyst Leb dito kay XRP. Kaya mukhang tanggal na yung before. Kaya yung right after the halving na lamang po yung parang inaabangan natin dito sa kanyang prediction na $3.84 para kay XRP. Yan, ito naman, ang sunod naman po natin dito ay si Credible. Sabi rito ay on March 18, another market analyst, Credible, predicted an imminent XRP surge after the halving. Ayan, ayon po kay Credible ay pagkatapos daw po ng Bitcoin halving event ay meron daw pong agad daw pong makakaranas ng price surge or pag-angat sa presyo itong si XRP. According to Credible, XRP could surge or could spike 100% against BTC in the period after the halving. Kaya ayan, makakaranas daw po kaagad ng 100% na paglago itong si XRP pagkatapos po ng Bitcoin halving event. Kaya ayan, ibig pong sabihin ay agad-agad po yung mararanasang spike na XRP dito. Kasi sinabi niya imminent XRP surge. Google's experimental AI project, Google Bard, now Gemini, added to the speculations last December. Ayan, ito namang pong nakalipas na taon, buwan po ng December, ay itong si Google Bard, kung saan ay ngayon na pong tinatawag na po siya ngayong Gemini, ay meron na rin po siyang inilabas na prediction para kay XRP. At sabi po niya rito ay Bard's XRP's price prediction hinge on projections that Bitcoin could hit $100,000 and $250,000 after the halving. Kaya ayan, ayon po kay Google Bard ay ang kanyang prediction para kay XRP ay ito raw po ay may kaugnayan sa presyo ni Bitcoin kung umangat si Bitcoin sa presyong $100,000 at saka $250,000 pagkatapos po ng Bitcoin halving event. Sabi rito ay the AI chatbot projected a higher XRP surge for every 100% increase in Bitcoin's price post-halving. Kaya yan, sa kada 100% daw na pag-angat ng presyo ni Bitcoin ay aangat po
aangat na rin po itong si XRP. Ayan, ayan, aangat din po siya. Parang sasabay din po siya kay Bitcoin. Pero yan naman po talagang nangyayari. Sumasabay naman po talaga lahat ng mga altcoins sa pag-angat ni Bitcoin. Pero sa kada 100% daw na pag-angat sa presyo ni Bitcoin ay dyan po magkakaranas ng price surge itong si XRP or mabilisang pag-angat sa presyo nito. As a result, it asserted that XRP could reach $38.5 if Bitcoin hits $100,000 and $46.5 if Bitcoin rallies to the ambitious $250,000. Kaya yan, ayon po kay AI chatbot na ito, yan, si Google Bard or Gemini ay kung sakaling umakyat, nagawang akyatin daw po ni Bitcoin ang presyong $100,000 ay ang magiging presyo naman daw po ni XRP ay $38.5. Ngayon kapag umaabot naman po sa $250,000 ang nagawang akyatin na presyo ni Bitcoin ay ang magiging presyo naman daw po ni XRP ay $46.5. Yan, dito naman po tayo sa mga $5 price projections. At maging si Crypto Basic ay meron na rin po siyang sariling prediction dito para kay XRP. Kasi itong si Crypto Basic ay isa na rin po siyang, sa pagkakalam ko ay isa na rin po siyang malaking investor or holder ng XRP. Yeah, sabi rito ay the Crypto Basic evaluated how much XRP will surge if it replicates the previous price increase following the 2020 halving. Kaya ayan po yung naging basihan ng Crypto Basic dito sa kanilang evaluation dito sa magiging presyo ni XRP sa hinaharap ay yung kanyang previous performance nitong nakalipas na Bitcoin Halving event nitong taong 2020. The report suggested that a similar uptick would take XRP's price to $5.2 after the recent halving. Kaya yan yung naging resulta po ng kanilang evaluation dito ay posible daw pong akyatin ni XRP ang presyong $5.2 pagkatapos po ng halving. Yan, halving kahapon. Kahapon po yan naganap. Kaya yan, pero hindi po niya sinabi rito na imminent or agad-agad. Hindi katulad ng sinabi rito ni credible na imminent daw. Ibig sabihin ay agad-agad. Kaya yan, syempre ay yung halving event na ito ay unti-unti po niyang aakyatin ang $5.2 na ito. Ganyan naman po talaga ang kadalasang impact ng Bitcoin halving event. Yan ang sunod naman po natin dito na crypto analyst. Ayan, or a notable market watcher na si Jake Gagain. Sabi po rito ay presented a similar stance in an analysis on March 21. Kaya yan, naglabas din po siya ng kanyang analysis or technical prediction, technical analysis at price prediction dito kay XRP nitong nakalipas na buwan ng Marso, March 21. Yan, si Ginoong Jake Gagain. At siya po ay yan, mayroon po siyang pagkakapareho na pananaw dito sa evaluation niya ng ni Crypto Basic. At ayan, Gagain's XRP price predictions involve projections for next year, months after the halving. According to him, XRP could rise to $5 in 2025. Kaya ayan, ayon mo ay Ginoong Jake Gagain, ay next year daw po, 2025, ay dito daw po magagawang akyatin na XRP ang presyong $5. And dito naman po tayo kay Ginoong Dark Defender. Meanwhile, Analyst Dark Defender also previously set $5.85 on his XRP price target. Kaya yan po naman po yung price target ni Ginoong Dark Defender, $5.85. Pero hindi po tulad ni Ginoong Jake Gagain ay hindi po siya nagbigay ng timeline kung kailan naman po posibleng akyatin ni XRP ang presyong ito. Kaya yan po ang mga top 6 na mga XRP price predictions pagkatapos po ng Bitcoin halving mula po sa mga kilalang crypto analysts at mga entities. Kaya ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga kakripto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.